BFF, huwag kang ang ganyan. Maganda ka kapag may makeup. Isa pa, bagay sa'yo ang white fitted dress na yan. Makikita ang hubog ng katawan mo. Ang sexy mo tsaka ang ganda pa. Tiyak na maglalaway ang pinsan ko sa'yo. I'm sure this time, mapapansin ka na niya. Pero Malia, hindi ako komportable sa damit na to. Mas gusto ko yung maluwag at nakakagalaw ako ng maayos. Pakiramdam ko sa damit na to, nakahubad ako at labas ang lahat ng kaluluwa ko. Sagot naman ni Angela sa best friend niya. Napakamot na lang si Malia nang marinig ang palusot niya. Pinsan ito ni Robin Hermano, ang ikatlo sa magkakapatid na Hermano na siyang gustong-gusto niya. Noon pa man ay pangarap na ni Angela na mapansin siya ni Robin. Kaya kahit saang party ito ay naroroon siya para lamang masilayan ang lalaki. Suportado naman siya ng kanyang best friend na si Malia. Kahit na pinsan ito ni Robin ay hindi ito nagdadalawang isip na hindi gumawa ng paraan para mapansin siya ng lalaki. Basta, yan na ang susuotin mo. Huwag ka nang kumontra ha. Nagpakapagod akong lagyan ng makeup ang mukha mo at hanapan ka ng dress ha. Wear it as appreciation sa ginawa ko para sa'yo, okay? Okay, may magagawa pa ba ako? Yun naman pala Para makuha mo ang puso ng pinsan kong si Robin na matinik sa mga chicks, kailangan mong magpapansin sa kanya. Kailangan mo nang gumalaw, BFF. Hindi ito ang taon para hanggang sa malayo ka lang nakatingin sa kanya. Kailangan galawin mo na ang baso, BFF. Ikaw talaga, BFF? Ang dami mong sinasabi. Kung alam mo lang paano kahirap magpapansin sa pinsan mo. Umirap si Malia sa kanya. Paano ka papansinin ng isang yon? Ang tahimik mo naman palagi sa party. Baliktad kayong dalawa Kung ano ang ikinatahimik at pagkahinihin mo, ay siya naman ang pagiging party-goer nun at malakas sa chicks. Oo na. Gagalawin ko na ang baso. Good! Pumalakpak pa ito. Kung ganon tara na BFF. The party is waiting for you. Also Robin. Hindi kaya mapapansin niya na palagi ako sa party na pinupuntahan niya? Kinakabahan ako na malaman niya na may gusto ako sa kanya. Hindi yan, BFF. Kasama mo naman ako palagi. Iisipin nun, pinipilit kita at sinasama kung saan-saan ako pumupunta. Don't worry, hindi yun makakatunog. Natatakot lang ako na isipin niyang tulad ako ng ibang babae na hinahabol siya. Ang gusto ko lang naman ay masilayan siya kahit sa malayo. Yun lang, masaya na ang puso ko. Hay nako, wag mo nang isipin yan. Sa mga Hermano brothers, si Robin ang party-goer at playboy. Kaya wag ka nang magtaka na maging ikaw ay pag-isipan yan. Ang lakas ng apog nun at confidence sa sarili. Hindi katulad ni Kuya Hawk na probensyano at si Kuya Falcon na neutral lang. Kilala mo naman sila, di ba? Si Robin ang medyo bad boy. At hindi ko nga alam kung bakit mo siya nagustuhan. Maski ako, hindi ko rin alam kung bakit BFF Basta isang araw, pagising ko na lang, in love na ako sa kanya. Hindi ko na talaga napigilan pa at tumitibok na talaga ang puso ko. Kaya nga girl, halika na. Nang makita mo ng maaga si Robin, birthday ngayon ng pinsan ko ha. Pool party ang pupuntahan natin. Baka iiyak ka na naman kapag nakita mo siyang may mga kaakbay o kausap na babae. Natigilan si Angela nang marinig ang sinabi ni Malia. Hayaan na, sanay naman akong makita siyang ganun. Isa pa, ikaw na lang ang magbigay mamaya ng regalo ko sa kanya ha. Baka kasi kapag ako ang nagbigay, bigla na lamang akong maging baliw sa harap niya. Hindi pwede yun. Dapat ikaw mismo ang magbigay sa kanya. Take that chance to get close to him. Ano ka ba? Paano kanyan papansinin kung parati ka na lang nagtatago? Hindi ko nga kaya, Malia. Whatever. Let's go, beautiful lady. Wala nang nagawa pa si Angela nang hilahin na siya ni Malia palabas ng kanyang bahay at isakay sa kotse nito. Hindi alam ni Angela kung bakit naging best friend niya ang isang tulad ni Malia na mayaman at maimpluwensya. Dala-dala nito ang apelyidong Hermano, katulad ng mga Hermano brothers na kilala sa business world. Samantalang siya, nasa middle class lang at malayo ang agwat sa yaman ng mga Hermano. Pero wala roong pakialam ang kaibigan niyang si Malia, basta nagsosuportahan sila sa isa't isa at nagdadamayan. Iyon din ang pinag-aalala ni Angela kung bakit hindi siya napapansin ni Robin dahil sa hindi sila pantay ng estado sa buhay.
Makalipas ang halos 20 minuto na biyahe, ay nakarating na rin sila sa venue ng Hermano Empire, kung saan ginanap ang birthday pool party ni Robin. Bumungad agad sa kanila ni Malia ang malakas na tugtog at ingay ng mga tao sa loob. Pagkatapak pa lang ni Angela ng mga paa sa sementadong pathway ay nanginginig na ang tuhod niya sa sobrang kaba. Relax, BFF. Hindi ka nila kakainin ng buhay. Nandito ako. Ako ang bahala sa'yo. Let's go? Bumuntong hininga na lamang si Angela at sumunod na kay Malia papasok ng Hermano Mansion. Agad silang sinalubong ng mga magulang ni Robin at ng mga kapatid nitong si Hawk at Falcon. Nandito na pala ang paborito naming pinsan. How are you, Mali? Bati agad ni Falcon kay Malia. I'm good, Kuya Con. I'm with my best friend today. Kilala niyo na siya, right? Oh yes, we know her. Nice meeting you again, Angela. Salamat po, Sir Falcon. Nice meeting you rin po. Shy type ka pa rin pala. You never changed. Hayaan mo ng bata, Falcon. Huwag mo siyang idadamay sa kalokohan mo. Suway naman ng panganay sa magkakapatid na si Hawk. I'm not, brother. I'm just being nice to her. Hindi naman ako katulad ng kapatid nating si Robin. Siya ang pagalitan mo at mukhang iba-iba yatang babae ang nakakasama kada linggo. Saan pa ba magmamana ang mga yon kundi sa daddy nyo? Singit naman ni Ermenda na siyang ina ng tahanan ng mga Hermano Brothers, ang reyna ng Hermano Empire. What? Bakit naman ako nadamay dyan, sweetheart? Nagbago na ako. Right, boys? Natatawa namang tangga ni Aguila, Hermano, ang ama ng mga Hermano Brothers, ang hari ng Hermano Empire. I can't agree with you, Dad. Singit naman ni Robin na may kaakbay na isang babae. Biglang tumabi si Malia kay Angela nang mapansin nito na natigilan na siya. Excuse me, tita and tito and cousins. Dadalhin ko lang muna sa buffet ang best friend ko nang makakain na kami. Go, Iha. Your parents are on the table 3. Enjoy! Sambit ni Ermenda. Hinila na siya ni Malia palayo sa mga Hermano at dinala sa buffet. Ayos ka lang ba, BFF? Pasensya ka na ha na out of place ka bigla roon. Okay lang, BFF. Wala rin naman akong sasabihin at hindi naman ako nakaka-relate sa pinag-uusapan nila. Yeah, right. But don't be afraid of them, okay? Normal lang silang mga tao. They're kind people. Alam ko naman yon, Mali. Pero hindi ko pa rin maiwasan ng kabahan kapag nasa paligid ko sila. Ang lakas kasi ng mga aura nila. Never mind about that, BFF. Anyway, why do you look so sad? You already saw my cousin. Ngumiti ng hilaw si Angela. Hindi niya man lang ako pinansin, Mali. Nitapunan niya ako ng tingin ay hindi niya nagawa. Siguro, ititigil ko na itong nararamdaman ko para sa kanya. Huwag ka agad sumuko, BFF. Kilala ka ni Robin. Hindi ka lang niya siguro napansin kanina. Halika at ibigay mo yung regalo mo sa kanya. Mariin siyang umiling. Mahigpit na hinawakan ang maliit na box. Pinag-ipunan niya pa ang pinambili ng mamahaling kwintas na yon. Huwag na, BFF. Masaya na ako na makita siya. Marahil ito na ang huli. Oras na siguro na magising ako sa katotohanan na wala akong pag-asa kay Robin. I'm sorry. I have nothing to do about that, BFF. Kung pwede lang nasabihin ko kay Robin, ginawa ko na. But I respect your decision. I don't want to make you uncomfortable. Tumango si Angela at gumiti sa kaibigan. Wala kang dapat ihingi sa akin ng sorry, Mali. Ginawa mo ang lahat para sa akin, kahit pinsan mo si Robin. Talagang mahal mo ko, no? Kaya, salamat. Nako, BFF kita, no? So, of course, I'll do everything for you. Anyway, mamaya na natin pag-uusapan ng tungkol sa crush mo. Kain na muna tayo. I'm starving. Sinong crush? Biglang natuod sa kinatatayuan niya si Angela nang marinig ang boses ni Robin sa kanyang likuran. Boses pa lang ng lalaki ay kilala na niya at iyon ang isa sa nagpapahina ng mga tuhod niya. Ha? Crush? Sino? Maang-maanga naman na tanong ni Malia sa pinsan. Unti-unting lumingon si Angela at hinarap ang lalaki. Babatiin na sana niya ito nang matigilan siya nang maabutan na nakatitig ito sa kanya. Angela? You're Angela, right? OMG, cuz.
You still remember my best friend? Yes, she is Angela. So, who's your crush, Angela? Hindi pinansin ni Robin si Malia. Sa halip ay siya ang tinanong nito. Agad na natuliro si Angela. Crush ko? Yes. Mali is talking about your crush, right? So who is he? Baka kilala ko o matulungan kita. You know, I'm good at that. Hindi siya makapaniwala na kinakausap siya ni Robin. Iyon ang unang pagkakataon at hindi niya rin inaasahan na kilala at naaalala pa rin siya nito. Mukhang gusto na lamang niyang bawiin ang mga sinabi niya kanina, nakalimutan ito. Wala akong crush at hindi mo kilala. At saka, happy birthday. Are you afraid that I will tell your crush about your feelings? Don't worry, your secret is safe with me, Angela. And thank you for the greetings. Saan ang regalo ko? Robin, matigil ka nga. Mukhang investigador ka kung makatanong kay Angela. Hindi mo naman siya close para tanungin mo siya ng ganyan. Hindi pa rin pinansin ni Robin si Malia at binaliwala ang pinsan. Lumapit si Robin kay Angela at inakbayan siya sa kanyang balikat at ikinagitla naman niya. Sa likod ng isipan niya, nagwawala na ang buong kalamnan niya at para na siyang hihimatayin. Where's my gift, Angela? Heto. Pasensya ka na. Hindi yan mamahalin tulad ng mga natatanggap mong regalo. It's okay. Wala naman yun sa mga mahal na regalo. Sa nagbibigay yan. Thanks for this, Angela. Pagkakuha ni Robin sa regalo ni Angela, ay ngiting-ngiti ito na nagpaalam sa kanila. Hindi na nakagalaw pa si Angela sa kinatatayuan at sinusundan na lamang ng tingin ang lalaki. BFF, are you okay? Nanghihina ba ang mga tuhod mo? Tumango siya sa tanong ni Malia. Natawa naman ito at inalalayan siyang makaupo. Binabawi mo na ba ang mga sinasabi mo kanina? Oo, BFF. Napansin na ako ni Robin. Tinanggap niya rin ang regalo ko. Kinausap niya ako. Naalala niya ako. Halata nga eh, ang saya mo. Hindi kita pipigilan. I'm just reminding you, BFF. Walang sineseryoso mga babae ang pinsan ko. Ready your heart, okay? Alam ko, Mali. Handa na ako sa bagay na yun. Oh, siya. Can we eat? I'm really starving na. Oo, kumain na tayo. May gana na ako eh. Che, halika na nga. Pagkatapos kumain nilang dalawa ni Malia, ay tumungo sila sa pool area. Agad na bumungad sa kanila ang mga kaibigan ni Robin at ang ilang mga pinsan na nagsasayaw habang nag-iinuman. Sa lakas ng tugtog, hindi na nila marinig ang isa't isa. Halos pasigaw na silang mag-usap ni Malia. Hindi sanay sa ganoong mga party si Angela, pero dahil sa kagustuhan na mapansin ni Robin at masilayan ito, ay nagtutungo siya sa kung saan ito at kasama si Malia. Mabuti na lamang hindi nagtataka ang lalaki. Umupo sila sa isang ratan na upuan ni Malia. Kumuha ito ng juice drink para sa kanilang dalawa. Agad na hinanap ng mga mata niya si Robin, pero hindi niya ito nakita. Relax, BFF. Nakita ko siyang tumungo sa loob. He'll be back here in a minute. Hindi ko naman tinatanong BFF. Sus, kilala kita no? Mawala lang yun sa paningin mo, hahanap-hanapin mo na agad. Hindi na nagsalita pa si Angela at sumimsim na lamang sa baso niyang hawak. Nang nagpatuloy ang party ay hindi na niya nakausap pa si Robin. Abala na ang lalaki sa pakikipag-usap sa mga bisita nito. Nagpaalam muna saglit si Malia sa kanya dahil may kakausapin lang ito. Naiwan siya sa gilid ng pool habang nagmamasid sa paligid. Hanggang sa nakita niya ulit si Robin na bumalik. Sa kabilang side ito ng pool. Nakangiti habang nakikipag-usap sa mga kaibigan nito. Naglalakad siya para sundan ito ng tingin. Hindi alam ni Angela na unti-unti na pala siyang napapalapit sa gilid ng pool. Hanggang sa isang maling hakbang, tubig na ang naapakan niya. Huli na ang lahat nang tuluyan na siyang nahulog sa pool. Namayani ang sigaw ng ilan sa nakakita sa kanya. Naramdaman ni Angela ang malamig na tubig na bumalot sa kanyang buong katawan. Bumigat ang kanyang damit at mabilis siyang lumubog sa tubig. Sinubukan niyang umahon pero hindi niya alam kung paano dahil sa dalanan ng kaba. Nanginginig pa ang kanyang mga kamay habang pilit na inaabot ang gilid ng pool.
pero wala siyang mahawakan. Natangay na pala siya sa gitna patungo sa malalim na parte. Maya-maya pa ay may narinig siyang sigaw at mga yabag na nagmumula sa ibabaw. Kasunod nun ay ang tunog na parang may bumagsak sa tubig. At bago siya tuluyang lamunin ng tubig dahil hindi siya marunong lumangoy, may malalakas na braso ang pumulupot sa kanyang bewang. Hinila siya nito patungo sa pool. Maya-maya pa ay naramdaman na niyang umahon sila mula sa tubig. Sunod-sunod na umubo si Angela. Habol ang kanyang hininga habang yakap-yakap pa rin ang taong nagligtas sa kanya. Are you okay, Angela? Pag-angat ng tingin ni Angela sa nagsalita, bumungad sa kanya si Robin. Nakatitig ito sa kanya habang nakakunot ang noo. Punong-puno ng pag-aalala ang mukha nito. Ayos lang ako. Salamat sa pagligtas sa akin. Hindi niya alam kung dahil ba sa kahihiyan, sa kaba o sa katotohanang nasa bisig siya ng lalaking matagal na niyang hinahangaan. Dahil sa bilis ng pintig ng puso niya, hindi niya alintana ang mga taong nakapaligid sa kanila. I'm glad you're okay, Angela. Mabuti at naabutan kita. Kung hindi, baka ano pang nangyari sa'yo. Halika, kailangan mong magbihis. You will get sick. Pasensya ka na. Hindi ko sinasadya na mahulog sa pool. I'm not blaming you, Angela. Kinabahan lang ako sa nangyari. Pwede mo yung ikamatay. Be careful next time. Sagot ni Robin sa kanya na may katigasan ng tono. Tumayo ito at binalingan ang mga bisita. It's fine now, guys. You can go back to the party and enjoy the food and drinks. Pagkatapos noon ay binalingan naman siya ng lalaki. Come here, Angela. You need to dry yourself and change your clothes. Inalalayan siya ng lalaki na tumayo. Sa pagdikit pa lamang ng kanilang mga balat ay kung anong kuryente na ang naramdaman ni Angela. Okay lang, Robin. Salamat ulit. San pala si Malia? I don't know where she is, but I don't know why she left you there. Hayaan mo na siya. Ako nang bahala sa'yo ngayon. Wala nang nagawa pa si Angela nang hilain na siya ni Robin patungo sa likuran ng mansyon. Nagpaubaya na lamang siya. Wala siya dapat na ipag-alala kung saan man siya dalhin ni Robin. Masaya ang puso niya sa mga sandaling yon. Dinala siya sa guest room ng lalaki. You can change here, Angela. Tatawagin ko na lang si Manang Abela para hanapan ka ng damit. Thank you, Robin. Pasensya ka na kung nasira ko ang party mo. Ngumisi ang lalaki at pinadaan nito ang mga daliri sa buhok. Mas lalo itong kaakit-akit at naging gwapo sa paningin ni Angela. You didn't ruin the party, Angela. Did you see after what happened? They're back at the party. So don't worry about it. Lumapit sa kanya si Robin at may kinuha itong tuwalya at saka sinampay sa kanyang balikat. Yumuko ito para bumulong sa tenga niya. I can see your breast, Angela. I don't want anyone to see that. That's why I brought you here. Uminit ang pisngi ni Angela at maging ang kanyang tenga. Nagtayuan ang mga balahibo niya sa katawan dahil sa bulong ni Robin. Suminghap siya at agad na napalayo sa lalaki. Tumawa ito ng malutong. Ang bastos mo! Tinitake advantage mo ba ang nangyari kanina? Huwag kang mag-alala, Angela. Wala akong gagawing masama. I can't do anything with a little mouse like you. Little mouse? Kunot noon niyang tanong. Tumango si Robin. Yes, you. A little mouse. Hindi alam ni Angela kung ma-offend ba siya sa pagtawag ni Robin noon sa kanya o matutuwa. Di ako isang little mouse, Mr. Robin Hermano. Well, you look like one, Angela. A cute little mouse. Like cute and innocent, afraid of the cat to hunt her. But deep inside, she's brave and sinful. I want to be the cat to hunt that little mouse, to see how innocent she is. Ha? Maya-maya pa ay bumukas ang pinto at bigla na lamang pumasok sa loob si Malia. Agad nitong binatukan si Robin habang nanlalaki ang mga mata. What did you do to Angela, ha? Wala akong ginagawang masama sa kanya. I just saved her from drowning. Aren't you grateful for that? Ikaw kung saan-saan ka nagpupunta at iniiwan mo ang kaibigan mo roon. He! Maniwala ako sa'yo. Alam ko na ang ugali mo, Robin. Get out of here. Ako nang bahala kay Angela. Sagot naman ni Malia. Napabuntong hininga naman si Angela at muling umupo sa sofa naroon sa guest room. Hindi na niya pinansin si Malia dahil alam niyang nagpapanggap lamang ito. Okay, I'll leave. Ikaw nang bahala kay Angela.
Tumango pa muna sa kanya si Robin bago ito lumabas ng guest room. Makalipas ang ilang sandali, tumili patungo sa kanya si Malia. So, how's my performance, Angela? Okay na okay. Nakasama ko ng matagal si Robin. Sinagip at kinausap na niya ako, Mali. Babawiin ko na ang sinabi ko kanina. Diba, sabi ko sa'yo, you just wait for the right time to come. Napatawa na lamang si Angela habang kinikilig pa rin. Hindi mabura-bura ang ngiti sa mga labi niya habang patungo sa banyo. Magbibihis na muna ako. Go BFF! Tapos labas ulit tayo para masilayan mo muli si Robin. Makalipas ang ilang linggo pagkatapos ng birthday ni Robin, hindi na nasundan ni Angela ang pagsunod sa lalaki. Abala na rin kasi siya sa kanyang mini cafe shop at si Malia naman ay abala rin sa negosyo nitong sapatusan. Pero kahit na ganoon, hindi pa rin mawala-wala sa puso at isipan ni Angela ang pagsagip sa kanya ni Robin noong nalunod siya. Matagal na niyang crush si Robin noong nasa kolehiyo pa lamang sila. Hanggang ang crush na iyon ay nauwi sa pag-ibig at hanggang sa mga sandaling iyon iniibig niya pa rin ang lalaki. Maski siya ay hindi alam kung bakit hulog na hulog siya kay Robin. Nakikita niya kasing kahit medyo playboy ito ay may gininto ang puso ang lalaki. Lalo na noong makita niya si Robin na may tinulungang matanda na tumawid sa kabilang kalsada at nang mag-donate ito sa mga binagyo. BFF, uy, ano na naman yung dinidaydream mo dyan ha? Nakangiti ka na namang mag-isa. Tawag pansin sa kanya ni Malia, nakakarating lang sa kanyang shop. Narinig niya ang kaibigan pero hindi niya ito pinansin. Tinulak siya nito ng bahagya dahilan para masira ang imagination niya. Napaingos si Angela. Mali, ayun na nga eh. Magkahalikan na kami ni Robin. Sinira mo na naman ang pagkakataon na maglapat ang mga labi namin sa isa't isa. Ay, ayan ka na naman sa imagination mo BFF. Hanggang imagination ka na lang kapag hindi ka pa kumikilos. Magbihis ka mamaya at may pupuntahan tayo. Bakit? May pupuntahan na naman bang party si Robin? Natutuwa niyang tanong. Tumango naman si Malia sabay ngiti ng malapad. Aha, after weeks, nagkaroon rin siya ng time na mag-party. Bakit? Naging abala ba siya? Yes, of course. May company siyang dapat na asikasuhin. Hindi naman pwedeng relax lang siya tapos ang mga kuya niya nagtatrabaho. He also needs to work for his own future. Kung sa bagay, huwag ka mag-alala. Mag-work din ako para sa future naming dalawa. Umirap si Malia sa kawalan. Sige, mangarap ka lang BFF. Maganda yan. Grabe ka naman sa akin. Akala ko ba support mo lang ako? Oo nga. Pero bago mo maabot yung pangarap mo, work din pag may time, ano? Eto na nga, nagtatrabaho na. Anong gusto mong kape, ma'am? Black coffee, please. Pagkatapos ng trabaho ni Angela, ay agad siyang dinala sa salon ni Malia para makapag-ayos siya. Sa bar lang mamaya si Robin, so we need to look seductive. Lalong-lalo ka na, para mapansin ka niya. Sambit ni Malia nang nasa dressing room na sila at inaayusan. Hindi kaya medyo off yung suggestions mo? Baka magalit sa akin ng mga magulang ko sa pinagagawa kong ito kapag malaman nila. Hindi mo naman ipapaalam, girl. Nasa probinsya naman sila, di ba? At saka, hindi ka naman ganong klaseng babae. You're just doing it because you're in love. If it's not going to work, you're free to stop. Hayaan mo ang mga taong may masabi. Mga kamalian lang ang nakikita nila. Ang mahalaga ay alam mo kung sino ka at kung ano ka. Malinis ang konsensya mo at wala kang ginagawang masama. Maiiyak na ba ako sa mga sinasabi mo, BFF? Pinanlakihan siya ng mga mata ni Malia. Waring nagbabanta sa pang-aasar niya. Okay. Pasensya na, BFF. At salamat. Salamat sa mga sinabi mo. Nabawasan ang mga negative thoughts sa isip ko. Ngumiti si Malia at itinaas ang kanang kamay nito para makipag-high five sa kanya. Napailing na lamang si Angela. Kinagabihan, tumungo nga si Angela kasama si Malia sa isang mamahaling bar na suking puntahan ni Robin. Pagpasok pa lamang nila sa loob
ay sumalubong na agad sa kanilang dalawa ng kaibigan ang malakas na tugtog. Saan si Robin, BFF? Hanap niya agad kay Malia. I don't know, BFF, pero nandito siya dahil nakita ko ang kotse niya sa parking lot. Makikita rin natin yun. Let's get a drink on table first. Hinayaan na lamang ni Angela si Malia at siya ay abala na sa paghahanap kay Robin. Dahil sa seksikan, hindi na malaya ni Angela na napalayo na siya kay Malia. Sinubukan niyang abutin ang damit ng babae nang nabitawan niya rin agad. Malia! Sandali! Hindi na sinubukan ni Angela na sundan si Malia dahil malayo na ito sa paningin niya. Ilang beses niyang tinawag ito pero hindi siya narinig sa lakas ng tugtog. Agad na ginapangan ng kaba ang buong katawan ni Angela nang mapadpad siya sa dance floor. Panay ang iling niya sa mga yumayaya sa kanyang mga lalaki at hindi niya ito lahat pinapansin. Mariin siyang umiiling nang bigla na lamang niyang naramdaman na may humawak sa braso niya. You're so sexy, miss. Baka pwedeng makipagkaibigan sa'yo. No, I'm sorry. Tanggi niya sa lalaki. May hitsura ito pero mukhang babastusin lang siya. Lalo na at malagkit ang titig nito sa kanya. Gumapang ang kaba sa dibdib ni Angela nang harangin siya ng lalaki mula sa pag-alis. Ngumisi pa ito. Miss, I'm just being friendly here. Hindi mo ba ako mapagbibigyan? Pasensya na, pero narito ako para sa kaibigan ko. Hindi ako pumunta rito para makipagkaibigan sa hindi ko kilala. Ang taray mo naman, miss. Nakikipagkilala at nakikipagkaibigan lang ako sa'yo. Kung ganyan ka, dapat hindi ka nalang tumungo sa lugar na to. Excuse me? Sabi na lamang ni Angela. Iniwasan niya ang lalaki pero hindi siya nito hinayaan na makaalis. Hinawakan siya ng mahigpit sa pulso at puwersahan siyang dinala sa dance floor. Gusto ko sabing makipagkaibigan. Kahit isang sayaw lang ang ibigay mo sa akin, hindi mo pa rin ba ako pagbibigyan? Gigil nitong sambit habang humihigpit din ang pagkakahawak sa pulso niya. Bitawan mo ako! Ano ba? Nagpupumigla si Angela pero hindi man lang siya nito pinakawalan. Sa halip, mas marahas siyang hinila ng estrangherong lalaki sa dance floor. Pagdating sa dance floor ay agad siya nitong hinawakan sa bewang at sapilitan siyang pinasayaw. Akin ka ngayong gabi, Miss Beautiful. Hindi ka na makakawala sa akin. Huwag ka nang pakipot pa. Alam ko naman na gusto mo rin ng mga ganito. May kabastusan na litanya sa kanya nito. Kinilabutan si Angela. Akma na sana niyang sasampalin ang lalaki nang bigla na lamang may matigas na braso ang pumulupot sa kanyang bewang. Paglingon niya'y bumungad sa kanya ang umiigting na panga ni Robin at nag-aapoy sa galit ng mga mata nito. Don't touch my woman. She said she doesn't want to dance with you. If she says no, it means no. Huwag mong pilitin. Narinig mo naman siguro ang pagtanggi niya, di ba? Napaatras ang lalaking binabasta siya kanina. Parang naging maamo ito bigla. Kitang-kita ang takot sa mukha nito nang makilala si Robin. Pasensya na, Robin. Hindi ko alam na kasama mo siya at pag-aari. If I know, I will never do that to her. Know your place, man. I don't think twice to make you leave here wounded. Hindi alam ni Angela kung kikiligin ba siya o matatakot ng mga sandaling yon. Nanatili na lamang siyang tahimik at hinayaan si Robin ang mag-ayos ng lahat. Say sorry to my woman and don't ever come back here. Utos pa ni Robin. Tila natakot naman ang lalaki kaya hinarap siya nito. Sorry, hindi ko sinasadya, miss. Now, leave. Hinila na siya ni Robin pagkatapos nito iyong sabihin. Dinala siya ng lalaki paglabas ng bar. Tumungo sila sa nakaparadang mamahaling kotse ni Robin sa parking lot. Pagtingin ni Robin kay Angela, nag-aapoy ang mga mata nito sa galit. Why are you here? Sinong kasama mo? Kung hindi pa ako dumating, baka ano nang ginawa ng lalaking yun sa'yo? Do you know how dangerous this place is? Pasensya na, Robin. Nawala kasi ako. Nagkahiwalay kami ni Malia. Pero salamat dahil nailigtas mo ko. And I'm angry, Angela. Nagdigigil ako sa lalaking yun. Pati na sa'yo. Paano kung hindi ako dumating? Hindi makaimik si Angela. Nanginginig siya habang pinagmamasdan ang galit na reaksyon ni Robin. Bakit ka nagpunta sa lugar na to? Malia told me you're a decent woman.
Pero kung nasaan ako naroon ka rin kasama ang pinsan ko. I'm not who you think, Robin. Tanggi niya. Napahilamo si Robin at lumapit. Biglang hinapit si Angela sa bewang. Then tell me, what you're doing here. I hate lying. Bakit ka nagagalit? Ano kung nandito ako sa bar? Pinsan ka lang ng kaibigan ko. Wala kang karapatang makialam. That's why I'm furious, Angela. Because I don't have the right to be angry or jealous. Ano bang kinagagalit mo? Ginagawa ko naman ang lahat para pansinin mo ko. Sumasama ako sa mga bar na pinupuntahan mo para mapansin mo ako pagpasok ko sa mundo mo. Ikaw ang dahilan kung bakit ako ganito. Natigilan si Robin nang marinig niya iyon. Dahan-dahang nabawasan ang galit sa mukha nito. Pero nakakunot pa rin ang noo. Suminghap si Angela. Di na niya mababawi pa ang nasabi. What did you say? You did all these because of me? Do you like me? Tanong ni Robin na waring natutuwa. Tumango si Angela. Pulang-pula ang mukha. Oo, nung college pa lang. Crush na kita. Mas lumago iyon at mahal na kita ngayon. Kaya binago ko ang nakasanayan ko para mapansin mo lang ako. And you did, little mouse. You captured my heart. You made me fall in love with you. Ha? Tumawa ng bahagya si Robin at kinulong ng kanyang mga kamay ang pisngi ni Angela. I said, I'm in love with you too. Matagal na kitang tinitingnan sa malayo. Naghihintay lang ako ng tamang oras para sabihin sa'yo. Gustong kumawala ni Angela pero umiling. Hindi mo kailangang magsinungaling. Okay lang kung hindi mo ako mahalin pabalik. Basta wag mo lang akong paasahin. Alam kong marami kang babae. Wag mo akong idagdag. But I won't permit that, little mouse. I want you. There's no turning back. Bago pa makatutol si Angela, hinalikan agad siya ni Robin. Nanlaki ang mga mata niya, ngunit nagulat siya sa lambot at banayad na pag-angkin sa kanyang mga labi. Hindi niya napigilan ang sariling tumugon dahil nadadarang siya sa matinding damdamin para kay Robin. I want you, Angela. Bulong ni Robin. Paos at mainit ang tinig. Halos mabingi si Angela sa tibok ng sariling puso. Robin? Manginig-nginig niyang sagot. Sa huli, nagpa siyang hayaan na lang ang bugso ng kanyang nararamdaman. Let's get inside, little mouse. I don't want to take you here. Nawala na sa sarili si Angela at sumunod kay Robin pabalik sa bar, kung saan pumasok sila sa isang VIP room. Pagkasara ng pinto, muling sinakop ni Robin ang mga labi niya. Ngayon ay mas masidhi. Pareho silang nagpaubaya sa nadaramang pagnanasa at pagmamahal. Sa loob ng silid, mahigpit ang mga yakap. Maalab ang bawat halik habang dahan-dahang tinatanggal ni Robin at ni Angela ang saplot ng isa't isa. Pinagsaluhan nila ang init ng pag-ibig. Masuyo, ngunit mapusok. Puno ng pagnanasa at pag-iingat. Nakapagpakawala sila ng emosyon na matagal nang naiipon. Nasambit ni Robin na hindi niya sasaktan si Angela at kanya lang ito. At ipinangako ni Angela na siya man ay handang sumugal dahil matagal na niyang inaasam ang pagmamahal nito. Hinding-hindi kita sasaktan. Bulong ni Robin sa gitna ng kanilang pagniniig. Ikaw lang ang gusto ko. I love every inch of you. Sa wakas, tuluyan nang ibinigay ni Angela ang puso at sarili kay Robin. At sa sandaling iyon, nabuo ang pangako nilang pag-iibigan. Nakabatay sa tiwala, pag-ibig at pagnanasang hindi na nila kayang pigilan. Kinabukasan, nagising si Angela sa tabi ni Robin. Yakap siya ng mahigpit ng lalaki na parabang takot itong iwan niya. Mahimbing ang tulog ng lalaki sa tabi niya. Napangiti si Angela at kinagat ang kanyang ibabang labi. Hindi siya makapaniwala na may nangyari sa kanila ni Robin. Muli niyang nilingon ang lalaki at kinausap niya ito. Alam ko na pagkatapos nito, babalik ulit tayo sa dati. Pero salamat dahil kahit sandali ay napaligaya mo ang puso ko. Mahal na mahal kita, Robin Hermano. Ginawaran niya ito ng halik sa noo. Pagkatapos noon, dahan-dahan niyang inalis ang kamay ni Robin at bumangon siya mula sa kama. Kinakailangan niyang umalis habang hindi pa ito nagigising. Wala nang rason
para manatili siya sa tabi ng lalaki kapag magising na ito. Ayaw niyang isipin ni Robin na ibinigay niya ang sarili dahil desperada siyang makuha ang loob nito, kundi nais niyang iparating kay Robin na walang dapat itong ipag-alala dahil hindi niya ito pipikutin at gamitin ang nangyari sa kanila para lamang makuha ang lalaki. Tanggap na ni Angela na hindi na matutugunan ni Robin ang pagmamahal niya rito. Alam niya na ang mga sinabi nito sa kanya kagabi ay walang katotohanan. Mapait siyang ngumiti habang nakatayo sa harap ng salamin. Oras na para magising ka sa katotohanan, Angela. Kinapa ni Robin ang kanyang tabi, ngunit wala siyang makaparoon. Nang imulat niya ang kanyang mga mata, wala na roon sa tabi niya si Angela. Bumangon siya ng mabilis mula sa kama at agad na tumungo ng banyo, ngunit wala roon ang babae. Mabilis siyang nagsuot ng damit at nilibot ang buong VIP room. Ngunit wala na roon ang babae. Agad niyang tinawagan ng mga bodyguards at pinahanap niya sa mga ito si Angela sa buong bar. Subalit gaya ng una, wala na ang babae roon. Napamura na lamang si Robin. God, Angela, I love you, but you don't believe me. Do you think I'm just after your innocence? Hindi maipaliwanag ni Robin ang nararamdaman sa mga sandaling iyon. Kagabi, sobrang saya ng puso niya nang malaman niyang mahal siya ni Angela at mas lalo siyang sumaya nang may nangyari sa kanilang dalawa ng babae. Pero ang saya na iyon ay napalitan ng lungkot at pag-aalala dahil iniwan siya ni Angela. Mabilis na lumabas si Robin sa kanyang bar at tumungo sa kanyang kotse. Agad siyang pumunta sa apartment ng dalaga. Nagbabakasakali na naroon si Angela. Subalit pagdating niya roon, walang tao. Kinuha niya ang kanyang cellphone at tinawagan si Malia. Pagkasagot ng pinsan niya sa tawag ay agad niyang hinanap si Angela. Do you know where Angela is? Why? What do you need from her? She ran away after I made love with her last night. She's now nowhere to be found. Nailayo ng bahagya ni Robin ang cellphone mula sa kanyang tenga nang pagmumurahin siya ni Malia. Wala akong alam kung saan siya naroroon. It's your fault! I love her, cuz. It's been my secret since the day I met her, when you bring her that day to our house. At yan ang kailangan mong patunayan. It's your fault. You already took her innocence before proving how much you love her. Kaya hindi mo siya masisisi kung umalis siya at iwan ka. Marahil naisip nun na ibigay na niya ang lahat sa'yo, kaya wala na siyang pinagsisisihan. My gosh! My BFF is so pure and fragile. Yet you hurt her, Robin. I hate you! Napahilot sa kanyang sentido si Robin. That's why I'm asking where she is, Mali. Gusto kong bumawi sa kanya at iparamdam kung gaano ko siya kamahal. Just tell me where she lives. Wala akong alam, okay? At kung may alaman ako, hinding-hindi ko sa'yo sasabihin. Bumuntong hininga na lamang si Robin nang putulin na ni Malia ang tawag. Where are you, Angela? Why didn't you wait for me to wake up? Why did you leave so suddenly? Napahilamos na lang siya at napasandal sa hood ng kanyang kotse. Iniisip niya kung paano niya hahanapin ang babaeng minamahal niya. Kung nagbago na siya, marahil ay baka hindi siya iwan ng gano'n na lamang ng babae. Pero mali ang ginawa niya. Sa halip na magbago siya, para dito ay pinagpatuloy niya ang pagiging playboy. Ngunit ginawa niya lang iyon para ibaling sa iba ang kanyang nararamdaman. Subalit, kahit anong pilit niyang pagkalimot sa nararamdaman para sa babae ay hindi iyon nawala. Kaya nang malaman niyang iniibig siya ni Angela ay hindi na niya napigilan ang sariling kaligayahan at pagkasabik dito. I'll find you wherever you are, little mouse. Hindi ako papayag na iwan mo na lamang ako ng ganito. Ilang linggo na ang lumipas pero hindi pa rin mawala-wala sa isip ni Angela si Robin. Pagkatapos niyang umalis sa bar ay agad siyang tumungo sa sakayan noon ng bus para tumungo sa probinsya. Hindi pa niya nasabi ang lahat kay Malia dahil sa kabiglaan. Noong nakaraang linggo lang niya nasabi sa kaibigan ang pagparoon niya sa kanilang probinsya. Inaasam niya na hanapin siya ni Robin at habulin, ngunit mukhang hindi na yon mangyayari pa. Tanggap na rin niyang panandalian lamang ang namagitan sa kanila ni Robin. Bumuntong hininga siya habang nakatanaw siya sa malawak na palayang pag-aari nila. Nasa probinsya na siya kung saan siya nakatira
at ang kanyang mga magulang. Pagsasaka ang ikinabubuhay nila bago siya napunta sa syudad para maghanap buhay at magpatayo ng coffee shop roon. Biglang nagising si Angela mula sa malalim na pag-iisip nang mag-ring bigla ang kanyang cellphone. Nang tingnan niya kung sino ang caller ay bumungad agad ang pangalan ni Malia. Hello, BFF? Napatawag ka? Angela! Kumusta ka riyan sa probinsya, ha? I miss you so much. Please come back here na. Sagot naman ni Malia sa kabilang linya. I can't, Mali. May kailangan lang akong asikasuhin dito. Baka sa susunod na taon na ako makabalik. Magsastay ako ng 1 taon dito. O baka higit pa ron. What? Why? Anong nangyari dyan sa inyo? May maitutulong ba ako, BFF? Walang problema rito, BFF. Gusto ko lang na mapag-isa at ma-relax. Gusto ko ring kalimutan si Robin. Napatingin si Angela sa kanyang tiyan at hinimas iyon. Nais niya rin sanang idugtong at sabihin kay Malia na ang isa sa rason kung bakit hindi siya makakabalik agad ay dahil buntis siya. Ipinagbubuntis niya ang anak nila ni Robin at wala siyang balak na ipaalam iyon sa lalaki. I'll go there, BFF. I know kailangan mo ng karamay ngayon. Ramdam kita. Boses mo pa lang ay alam kong may pinagdadaanan ka. Just give me your address and I'll be there. Huwag na, BFF. Wala kang dapat ipag-alala sa akin. Oo, malungkot ako. Pero kalaunan nito, magiging maayos din ako. Diyan ka lang, BFF. Huwag ka nang tumungo rito. Alam ko naman na abala ka rin. Alright. Kung yan ang gusto mo. But I'll send someone to help you there, okay? Ha? Sino naman ang papupuntahin mo rito, BFF? Kung sino man yan, wag na. Baka kargo ko pa siya rito kung ano man ang mangyari. Tumawa sa kabilang linya si Malia. Huwag ka mag-alala, BFF. Siguradong gagawin nun ng lahat para sa'yo. Parang pusa yun, pero deep inside, mabait. Malay mo, siya na pala ang… Anong ibig mong sabihin, Mali? Basta, advance happy birthday, BFF! Sana ay mapasaya kita sa araw mo. Love you! Bago pa matanong muli ni Angela si Malia, ay pinatay na agad nito ang tawag. Napailing na lamang siya. Pagkalipas ng ilang sandaling pagmumuni-muni ni Angela, nagdesisyon na siyang bumalik sa kanilang bahay. Habang naglalakad siya sa kapatagan, bigla na lamang siyang nakarinig ng tunog ng helicopter. Pagtingin niya sa itaas ay nakita niyang pababa ang sasakyang himpapawid sa hindi kalayuan. Napakunot ang noo ni Angela nang mabasa ang pangalang nakaukit sa helicopter, Hermano Empire. Muntik nang matumba si Angela sa kinatatayuan nang makita ang apelyido ni Robin. Pinilit niyang maglakad para tumakas, ngunit ang katawan at mga paa niya ay kusang ayaw gumalaw. Bumilis ang tibok ng puso ni Angela nang makita na niya si Robin na bumaba ng helicopter. Hinubad nito ang suot na sunglasses habang nakatitig sa kanya. Tumakbo ang lalaki palapit sa kanyang direksyon at tumigil nang makaharap na siya ng tuluyan. Anong ginagawa mo dito, Robin? I came here because of you, Angela. I'm here to get you. Kung inaalala mo ang tungkol sa nangyari sa ating dalawa, huwag mo nang isipin pa yon. Hindi mo na ako kailangan pang panagutan kung yan ang gusto mo. Kumunot ang noo nito nang marinig ang sinabi niya. Panagutan? Anong ibig mong sabihin, Angela? Panagutan sa nangyari. Wala ka na dapat na ipag-alala roon, Robin. But I love you, Angela. Can't you believe that? Ngumiti ng mapait si Angela sabay iling. Huwag mo na akong bilugin pa, Robin. Binigay ko na ang gusto mo mula sa akin. Hindi kita inoobliga na mahalin. Natigil siya sa pagsasalita nang bigla siyang siilin ng halik sa kanyang mga labi ni Robin. Pinaramdam ng lalaki sa halik nito kung gaano siya nito kamahal. At ang halik na iyon ay nakakalunod at nakakawala sa hwisyo. Nang humiwalay ang kanilang mga labi, ay pinagdikit ni Robin ang kanilang mga noo sa isa't isa. Mahal kita, Angela. Maniwala ka sa akin. Ang lahat ng mga sinabi ko sa'yo ay totoo. I love you, little mouse. Ever since we were children. Pasensya ka na kung nagiging playboy ako. Ang dahilan ko ay dahil gusto kong ibaling sa ibang nararamdaman ko para sa'yo. Pero mas lalo lamang lumalalim ang pagmamahal ko sa'yo. Kung ganun,
Kailangan mong patunayan ang nararamdaman mo para sa akin, Robin. Hindi ako naniniwala sa salita lang. Gusto kong pati sa gawa ay makita ko. Gagawin ko ang lahat, Little Mouse. I'll prove you how much I care and love you. Inilayo naman ni Angela ang kanyang sarili kay Robin. Okay, ngayon ay sumunod ka sa akin. Ipapakilala kita kina Mama at Papa. Wow, meet the parents agad, Little Mouse. Nilingon niya ang lalaki at sinamaan ng tingin. Huwag kang ganyan, Robin. Iyon naman talaga ang dapat kapag nanligaw ka eh. Kailangan, paghirapan muna ang lahat. Okay, Little Mouse. I can't wait to see your parents. Humakbang pa ng ilang sandali si Angela nang bigla na lamang niyang naramdaman ang pagkirot ng kanyang sentido. Maya-maya, bigla na lamang dumaos-dos si Angela. Mabilis naman siyang nasalo ni Robin. Hindi alam ni Robin kung ano ang gagawin ng mga sandaling yon, kundi binuhat niya si Angela at dinala sa kanyang helicopter na nakaparada. Pagdating sa ospital ay agad na ini-check up si Angela. Dito ay nalaman ni Robin na nagdadalang tao ang babae. Napasandal si Robin sa pader ng ward habang hinihilamos ang mukha. Hindi siya makapaniwala. Noong lumabas na ang doktor ni Angela at nagpaalam sa kanya, walang pagsidla ng puso niya ng mga sandaling iyon sa sobrang saya. Nagpasalamat naman siya sa doktora. Pagpasok sa loob, agad siyang nagtungo sa tabi ni Angela. Hinawakan niya ang kamay ng babae at hinalikan iyon ng paulit-ulit. Thank you, Little Mouse. Thank you for this blessing. I'll take care of you and our baby. I love you. Nagising na din ng mga sandaling yon si Angela. Nagulat pa ito nang makita siya. Robin? Nasaan tayo? We're in the hospital, Little Mouse. Dinala kita rito dahil bigla ka na lamang nahimatay kanina habang kausap kita. Anong nalaman mo? I know that you're pregnant. Kaya simula sa araw na ito, hindi ka na pwedeng lumayo pa sa akin, Angela. You're mine now and forever. Hindi kita pinapilit na panagutan ako, Robin. Kaya kong palakihin na mag-isa ang bata. Mariin na umiling si Robin. No, hindi ako makapapayag niyan. Just let me take responsibility for you and the baby, Angela. Mahal na mahal ko kayong dalawa at hindi ako makapapayag na hindi ko gagawin ang gusto kong suportahan ka. Bumuntong hininga si Angela at napahilot ito sa sentido. Ilang sandali pa ay tumango ito bilang pagpayag sa kanya. Sa sobrang tuwa ay nayakap niya si Angela at hinalikan sa mga labi na siya namang alam niyang gustong-gusto nito lalo na't hindi nakatakas sa kanyang paningin ang pagngiti nito ng palihim. Lumipas ang mga araw. Napatunayan nga ni Angela na mahal siya ni Robin at handang gawin nito ang lahat, pati pagbabago para sa kanya at sa magiging anak nila. Nanatili muna sa probinsya si Robin sa Hermano Ranch na siyang pagmamay-ari ng Kuya Hawk nito para maalagaan si Angela ng lalaki sa kanyang pagbubuntis. Sa kanyang paglilihi ay mahaba naman ang pasensya na inilaan sa kanya ni Robin. Ingat na ingat ito para hindi lamang siya mahirapan at ma-stress, lalo na at malaki na ang umbok ng kanyang tiyan. Di nga yan ang gusto ko, Robin. Gusto ko ng vanilla flavor. Ayoko niyan. Tanggin niya sa nobyo nang bigyan siya nito ng ice cream na 1 galon. But you said earlier na you want vanilla flavor. What is it really, Little Mouse? Malambing na tanong pa rin ito. Chocolate ang gusto ko, Robin. Okay. Calm down. I'll buy it for you. Huwag ka na magalit, okay? Ayokong ma-stress ka. Aside from ice cream, ano pa bang gusto mo, Little Mouse? Gusto ko na ikaw ang bumili ng pinabibili kong ice cream, Robin. At gusto ko na magsuot ka ng bunny ear na headband. What? Oh, come on, Little Mouse. That's not what I'm going to do. Kung ganon, hindi na kita papayagan na. Okay, Little Mouse. I'm going to do whatever you want. I'm going. Ginawaran siya nito ng halik sa noo at labi ni Robin bago tuluyang umalis ng bahay. Napahagik-gik naman si Angela habang tanaw ang nobyo na palabas ng bahay. Hindi niya alam kung bakit malakas ang loob niyang pagtripan ng lalaki simula noong mabuntis siya. Sa mga sumunod na araw ay muntik nang atakihin sa puso si Robin kapag tatawagin pa lamang niya ang pangalan nito. Minsan ay kinakagat niya ang braso ng nobyo o kaya naman ay pinanggigigilan. Ayon sa kanyang mga magulang,
Pinaglilihian niya si Robin at nauunawaan naman iyon ng lalaki. Little mouse, what do you want to eat today? Ngumisi si Angela at sinagot ang lalaki. Ikaw, Don't be too naughty, little mouse. Baka pagsisihan mo kapag pinatulan kita. Niyakap niya si Robin at nagpalambing dito. Binuhat naman siya nito patungo sa kanilang silid. I love you, little mouse. Mas lalong sumasaya ang araw ko kapag kasama kita. At excited na ako makita ang anak nating dalawa. Thank you. Thank you for bringing this beautiful moment to me. Salamat dahil dumating ka. Hindi ko alam kung ano na ako ngayon kung hindi kita nakilala. Ilang sandali lang ang lumipas ay humagulgol na ng iyak si Angela. Hindi niya alam kung bakit umiiyak siya ng ganon at sobrang tuwa sa mga sinabi ni Robin. Hey, little mouse, why are you crying? ikaw kasi, ang drama ng mga sinabi mo, tuwang-tuwa lang ako. Kasi, ang swerte ko rin na makilala ka at hindi ko akalain na mahal mo rin pala ako. Akala ko talaga pinaglalaroan mo lang ako. Pero nandito ka sa probinsya namin at nanatili ka rito para alagaan ako. Yun pa lang at sa mga effort mo, napatunayan mong totoong mahal mo ko. I love you too, Robin Hermano. Napamura ng mahina si Robin. I want to stop myself now because you're pregnant. But can I have a kiss? Just a French kiss, little mouse. Tumango si Angela at kinapit ang kanyang dalawang braso sa leeg ni Robin. Napatili siya nang kilitiin siya ng lalaki. Tama na, Robin. Hindi na ako makahinga. No, you're so stubborn. I need to teach you a lesson, little mouse. Wala nang nagawa pa si Angela nang mas lala siyang kilitiin ni Robin. Pero makaraan ng ilang sandali ay tinantanan siya nito. Niyakap siya ng mahigpit at saka ginawaran ng halik sa kanyang noo. Let's get married after you give birth to our son, little mouse. I want to be with you forever. Ayoko na mawala ka sa akin. Gusto ko na makasama ka hanggang sa akin pagtanda. Napatingin si Angela kay Robin nang marinig niya ang sinabi nito. Naghuhumerentado ang puso niya sa sobrang tuwa. Hindi niya akalain na ganoon ang sasabihin sa kanya ng lalaki. Noon ay pinapangarap lamang niya na pansinin siya nito. Pero sa mga sandaling yun, mahal na mahal siya ng sobra ni Robin. Gusto mo akong pakasalan? Sigurado ka ba riyan? Yes, little mouse. Noon pa man ay pangarap ko nang makasal ka sa akin. Hindi ako makakapayag na hindi ikaw ang pakakasalan ko. If you're not my wife, then I'll be single the rest of my life. Sus, dami mo ngang mga babae noon eh. I'm sorry about that. But the important thing now is you're the only one in my heart, Angela. Pinagsisisihan ko ang ginawa ko noon. Ginawaran niya ng halik si Robin sa mga labi. It's okay, baby. Ang mahalaga naman ay iyo ngayon. At nararamdaman ko naman na ako lang ang mahal mo. Mabuti naman kung ganun, little mouse. Kung hindi, dodoblehin ko pa ang pagmamahal ko sa'yo. Oo na, pero gusto kong kumain ng ice cream. Napatawa na lamang sa kanya si Robin nang marinig na naman ang request niya. Umiling-iling na lamang ang lalaki sa kanya. You really like me, huh? Ako talaga ang pinaglilihian mo. Ayaw mo nun? Kamukhang-kamukha mo ang magiging anak natin. Yeah, right. Lumipas ang mga buwan. Dumating na nga ang araw ng panganganak ni Angela. Sa ospital na agad sila noon bago pa ang kanyang due date. Hapong-hapo siya nang magsimulang humilab ang kanyang tiyan. Tiningnan niya si Robin na noon ay mas takot pa yata sa kanya. Namumutla ito at nanlalamig. Dumating naman si Malia at mga magulang niya at ni Robin para suportahan siya at upang makaabang din ang mga ito sa panganganak niya. Ayos ka lang ba, Robin? Walang mangyayari sa aming masama ni baby, okay? Relax. I know, little mouse. Pero hindi ko pa rin maiwasan ng kabahan. Cuz, don't be afraid. Relax. Hindi naman ikaw manganganak, si BFF naman. Singit naman ni Malia. I am fine. Don't mind me. Hayaan mo siya, BFF. Ganyan talaga yan. Ani naman ni Malia kay Angela. Tumango naman si Angela at ngumiti. Nang pumutok na ang panubigan niya, ay mas lalong nataranta si Robin. Tinawag nito ang mga nurse kaya dinala agad siya sa delivery room. I didn't know that being a pregnant is not an easy task for you, little mouse. If I knew, hindi na lang sana kita binuntis.
If I know how it's dangerous and hurtful for you, I wouldn't. Robin Hermano, take a deep breath. Walang mangyayaring masama sa akin o sa ating baby. Kayang-kaya ko to. Pagdasal mo lang na successful ang delivery ko sa baby. We'll meet him soon. Bigla namang nabuhayan ng pag-asa si Robin at tila nawala ang kaba. Yes, you're right. I need to be strong for the both of you. From this day, I'm so proud of you. Hindi biro palang panganganak at pagbubuntis. I'm hurting while watching you struggling here. Gustong-gusto ko na talagang tulungan ka pero wala akong magawa. It's okay, Robin. Basta nasa tabi lang kita at minamahal mo ko, sinusuportahan at tinutulungan, walang problema sa akin. I love you, little mouse. I love you too. Hay nako, hindi ako pumunta rito para manood ng katamisan ninyong dalawa ha. Nandito ako para makita ko ang kauna-unahan kong magiging pamangkin, tapos ganyan kayo. Singit naman ni Malia na nakatingin sa kanila at nakasimangot. Binalingan naman ni Robin ang pinsan. Kung ayaw mo ng mga ganitong eksena, ikaw ang lumabas, Mali. Hindi ako lalabas no. Kailangan kong abangan na magiging pamangkin ko. That's enough, Mali. We have to go outside. Kailangan ng asikasuhin ng doktor at nurse si Angela. Pag-awat naman ni Ermenda sa dalawa. Just wait outside, Mom and Dad. I'll stay here with Angela. Tumango naman ang mga ito at hinawakan ang kamay ni Angela para palakasin ang loob nito bago sila tuluyang lumabas. Sumunod naman si Malia pagkatapos yakapin si Angela. Pumasok na rin ang mga nurse at doktor para asikasuhin si Angela. Isang lalaki ang anak nila Robin at Angela na siya namang ikinatuwa ng kanilang buong pamilya. Pagkalipas ng 2 buwan ay bininyagan nila si Jalo. At pagkatapos ng binyag ay siya namang pag-propose ni Robin kay Angela. I know I'm a playboy before. But everything changed when I met you, little mouse. It changed me. You give me the dream that I want in life. Dumating kayo ni Jello sa buhay ko at mas lalo kong nakikita ang kasalukuyan natin na magkakasama. At iisa lang ang tanging paraan para matupad yun. Yun ay ang pakasalan kita. Will you marry me, my little mouse? Matagal na kitang crush, Robin. Matagal na rin kitang minahal. Ilang taon kitang hinintay para pansinin mo. Sinusundan kita kahit saan para lamang makilala mo ko at maambunan ng kahit kaunting pagmamahal. Pero hindi ko akalain na napansin mo na pala ako at minamahal. Ngayong dumating na si Jalo sa buhay natin, ano pa ba ang dapat nating gawin, di ba? So, what's your answer, little mouse? Bilisan mo at nangangawit na ang kamay ko. Napatawa ang lahat ng kanilang pamilya dahil sa sinabing yon ni Robin. Sagutin mo na, BFF! Sigaw ni Malia. Yeah, my brother is badly in love with you. Segunda naman ni Falcon. You all shut up! Of course, I'll marry you, Robin Hermano. Hindi pa ba klaro yun? Sagot naman ni Angela. Napahiyaw na sa sobrang tuwa si Robin at nanginginig ang kamay habang sinusuot ang singsing sa daliri ni Angela. Mahal na mahal kita, Angela. My little mouse. Mahal na mahal din kita, Robin. My crush. Hindi mo na ako crush ngayon. Mahal mo na ako. Tumango na lamang si Angela bilang pagsang-ayon sa fiancé niya. Isang engrandeng kasal ni na Angela at Robin ang ginanap matapos ang halos 3 buwan na preparasyon. Naging matagumpay naman ang kasal nilang dalawa at imbitado ang kanilang buong pamilya at maging kakilala. Ginanap ang kanilang honeymoon sa isang napakagandang beach resort na isa rin sa pag-aari ng mga Hermano. Habang nasa veranda sila ng kanilang villa, biglang hinawakan ni Robin ang kamay ni Angela. May nakakalat na mga rosa sa sahig at mga kandilang nagbigay liwanag. Hindi ako makapaniwala na asawa na kita ngayon, Robin. Imagine, crush lang kita noon at palihim na sinusulyapan. Ngayon, asawa ko na. Hindi mo talaga masabi kung anong mangyayari sa hinaharap, no? Niyakap siya ni Robin mula sa likuran, kaya sinandal niya ang ulo sa dibdib ng asawa. Alam mo bang parang panaginip ang lahat ng ito, little mouse? I can't believe na we're here and very happy. Especially when Jello came to our life. Bumaling siya kay Robin. Agad naman siya nitong hinalikan sa kanyang noo at hinaplos ng marahan ang pisngi. I love you so much, little mouse.
I promise that I'll make you special every day. Hinila siya ni Robin papalapit sa veranda kung saan tanaw nila ang napakagandang dagat sa ilalim ng liwanag ng buwan. Humaplos ang malamig na simoy ng hangin sa kanilang balat habang tahimik silang magkahawak kamay. Ninanamnam ang bawat sandali. Eto na yun, Robin. Ang buhay na pinapangarap kong kasama ka. Hiling ko sana ay hindi ito masira at manatili habang buhay. Yes, for sure na yan, my little mouse. Tumawa ng malutong silang dalawa at ninanamnam ang sandali ng gabing yon. Life is unpredictable, na hindi malaman kung ano ang susunod na mangyayari sa buhay ng isang tao. Pero malaki ang pasasalamat ni Angela dahil tinupad ng Diyos ang pinapangarap niya noon at ang inaasam ng kanyang puso. Hindi siya makapaniwala na sobrang saya niya ng mga sandaling yon dahil asawa na niya si Robin. Sila nga ang nilaan ng Diyos para sa isa't isa. May tanong ako, baby. Pukaw ni Angela kay Robin. What is it? Paano ka nagkagusto sa akin? Hindi mo naman ako kilala noon. Nakilala mo lang ako nung ipakilala ako sa'yo ni Malia. Maybe that time, when I met you for the first time. Nakilala ka agad ng puso ko. Nung una, denial pa ako nun sa nararamdaman ko. Di ko matanggap na nagkagusto ako sa'yo. Pero habang tumatagal, mas lalong lumalalim ang nararamdaman ko. Lalo na kapag nakikita kitang palaging kasama ng pinsan ko. That's when I started flirting with other girls. Nagbabaka sakali na mawala ang pag-ibig ko sa'yo. Akala ko, mawawala yun. Hanggang sa makita ulit kita sa isang bar kasama si Malia. I felt my love for you unexpectedly, little mouse. Tumawa ng bahagya si Angela. Kinikilig sa mga narinig mula kay Robin. Niyakap niya ng mahigpit ang lalaki at kusa niya itong hinalikan sa mga labi. Ako nga siguro, hindi pa na ipapanganak. Gusto na kita. Akalain mo nung unang kita ko pa lang sa'yo, nabihag mo na ang puso ko. Really, Oo nga. Ngumisi si Robin. Then, let's make a little sister for Jello. Wala nang nagawa pa si Angela nang sirain na ni Robin ang suot niyang damit. Napatawa na lamang siya ng malakas kasabay ng sunod-sunod niyang ungol na tanging si Robin lamang ang nakakagawa noon. Samantala, hindi naman mapakali si Falcon Hermano habang nakatingin sa isang larawan ng babae sa kanyang cellphone. Nagpipicture lang siya kanina sa kasal ng kanyang kapatid na si Robin nang mahagip ng kamera ang isang misteryosa at napakagandang babae. Pagkakita pa lamang niya sa larawan ay parang may kung ano na siyang koneksyon na nararamdaman para sa babae. Ngumisi siya, sabay tungga ng alak mula sa hawak na baso. Hahanapin kita kung saan ka man naroroon, miss. I want you to be my wife. Wakas.